Adashen ka po, puwede sasama kami. Sepalawan. Sa Sama kayo? Yes! Aa alis na ako, win ako. Oh <laughs> Guys, ito na yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating pagi. Hindi pa po nakakatay ang pagi kasi pagod na ho ah, kasi ako eh. Pero para sa inyo, gagawin ko ito, lulutuin ko pa. So ito ang luya, hindi pa rin nababalatan at hindi pa rin nahuhihimay ang dahon ng malunggay. So hihimayin pa muna natin yan bago natin lulutuin at kakatayin natin ang pagi. Ano ho? So ito na po, tara na po, umpisahan na natin para matapos na rin po tayo. Okay guys, sugasan na natin ang pagi. Kakatayin na natin ito, ganito. Dito daw yan binibiyak. Ito ang turo sa akin ng asawa ko nung buhay pa. Aray, masakit. Wala ba tayong martilyo dyan? Thanks! Yan. Siniwa. Yan, yan, yan. Ganyan, ganyan ang pagbibiyak. Tapos, pag nakita natin, ganito. Yan. Biniyak. Tatanggalin natin ang laman loob. After po nating linisin at biyak-biyakin po, lagyan po natin ng suka at saka yung pangalawang gata. Lagyan na rin po natin siya ng asin. Tapos takpan po natin, hantayin po natin kumulo. After po natin siyang pakuluan sa suka at saka sa pangalawang gata, huhugasan naman po natin siya para mawala po ang kanyang lansa at tatanggalin na rin po natin yung kulay itim niya. Saka po natin yan hihimay-himayin. Tapos na nating hugasan guys. Ngayon tatanggalin po natin yung itim na yan. Kasi malansa rin po kasi yan eh. Kaya mas maiging tanggalin. Tapos hihimayin natin siya. Yan ilagay natin sa kawali eh. Mga kaibigan, dalawang option ang pagluluto nito. Pwede nating igisa ang bawang at sibuyas, pwede rin namang hindi. So, inilagay ko na ang bawang, sibuyas, yan po, at saka ang luya. Ilagay na rin natin, guys, yung kakanggata, yung unang gata. Kung mapapansin po ninyo, parang merong medyo yellow-yellow yung aking kakanggata. Kasi po, na meron akong naka-reserve dun sa freezer ko kasi iniisip ko baka bigla na naman magkaroon ng bagyo, hindi ako makabili. Kaya nag-stack na po ako. So, lagyan natin ng black pepper. Tcharangs! Tapos, ilagay na rin po natin yung malunggay. Ayan po. Kasi mas masarap po yan kapag ka may malunggay eh. Tapos guys, takpan po natin. Hantayin po natin kumulo. Ayan, kumukulo na siya at kulong -kulo. Ngayon guys, lagyan natin siya ng asin. Ngayon, ang asin po yan, depende po yan sa magiging panglasa ninyo ha. Hindi yan bumabatay sa panlasa ko, kundi sa inyo po. Tapos, lagyan din natin siya ng additional na pampalasa. Alam nyo na po kung ano yan. So, bali, hindi na po natin siya tatakpan. Hintayin po natin siyang medyo matuyo. Lagyan ng paminta para lalong sumarap. Tapos guys, ilagay na natin ang sili. O, oh, alalahanin ang bilin ko ha, ah. huwag basta-basta magpipisak. Alalahanin ang mga bata, kasi gusto rin po nila yan. Tapos, ilagay na natin yung unang gata. Hinati ko kanina yung unang gata eh, kasi ito na po yung magsisilbing palapot niya at yung tipong talagang lasang-lasa yung gata ng niyog. Ayan po. Magpipisak na po ako ng isang sili, isa lang po para naman magkaroon na po siya ulit ng konting twist ng anghang para lalong ganahang kumain, tapos halu-haluin ng kaunti ayos-ayusin. Tapos guys, haluin na natin siya ng bahagya. Ayan, hindi siya gaanong masabaw at hindi na naman po siya tigang. Tamang-tama lang ho yung kakanggata niya na nagpalapot ho. So, pwede na tayong maghain. Tara na! Wow, mga kaibigan! Ito na yung niluto nating kinunot na pagi. Tignan niyo po, oh, sabaw pa lang, oh. makrimi siya, malapot. Napakasarap po ng pagkaluto nito. Nakita niyo naman kung gaano natin siya nilinisan. Hinugasan, pinakuluan sa suka na may halong pangalawang gata. So, napakasarap po niyan at kung pipisakin ninyo ang sili niyan, lalo po kayong gaganahan dyan. So, ano pang hinihintay po natin? Punta naman kayo dito sa bahay, dalhan nyo ako ng kanin. Kasi palagi na lang nahuhuli ang kanin sa sobrang excited kong magluto ng ulam. So, samahan pa natin yan ng kape or soft drinks, bahala na po kayo kung ano ang gusto ninyong itambal dyan. So, kain na po tayo ha. Ah. Maya-maya lang, andyan na ang kanin eh. O oh, mga kaibigan, hanggang sa muling pagkikita. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!